Hello guys! Welcome back ulit sa ating panibagong video. And for today's video ay may isi-share po ako sa inyong panibagong apps na kung saan sa unang app ay kikita po kayo ng libreng Bitcoin direct sa inyong faucet tray, Dogecoin, direct sa inyong coins.ph, Bitcoin, Gcash, or Payer, na kung saan ay kikita po tayo dito ng libreng mga coins sa pamamagitan lamang ng pag-visit links at pag-click ng mga simpleng ads. At para po malaman nyo kung paano, just keep on watching. Pero bago po tayo magsimula ay kagaya po ng dati ay pipiliin lang po natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakarang video. So ayan po ang latest video natin. Kunin lang po natin ang URL, tapos punta po tayo kay browser, kay YouTube comment picker para live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Ilagay po natin ang mystery keyword, hashtag Matthew TV PH, get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 42 na qualified comments. So, piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Christine Jane Cabral. Ikaw po ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating susunod na winner. Congrats sa iyo, Saitama Channel. Ikaw po ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Chillin Hook. Ikaw po ang ating third lucky winner. Congrats po sa inyo. At para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang ay hashtag MatthewTV para makasali. At pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways sa susunod na video. At kung bago naman po kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkuhanan ng libreng Bitcoins, Litecoins, Ethereum, coins.ph, or Gcash money. At may chance pa po kayong manalo sa ating free load giveaway sa kada upload natin ng video. At para po sa ating unang app, ito po ay walang iba kundi si Buxcoin na kung saan ay kikita nga po tayo sa pamamagitan lamang ng pag-visit links at pag-click ng mga simpleng ads. Oh my God! Wow! Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ganito lamang po, para po kumita kayo dito. Kung mapapansin nyo po, hayun na po ang balance ko. Wala po akong referral. At dito po, hindi natin kailangan mag-deposit. Libre lamang po ito nating makukuha. Click nyo lamang po iyon. Punta po kayo dito sa PTC. Hayan po. Para makakuha po kayo ng 0.0007 USD, ang gagawin nyo lamang po ay i-visit ang links for 20 seconds. Ganito lamang po ang gagawin ninyo. Ayan po, hintayin nyo lamang pong maubos ang timer. Ayan po, pagkatapos po nun, sagutin lamang po natin ang CAPTCHA. Verify. Pagkatapos po niyan, i-back lamang po natin. Ayun po, naka-receive na po tayo ng 0.0007 USD ng libre. At dumagdag na po ito sa ating balance. What? Nice. Ganun lamang po, kadaling kumita. Kung mapapansin nyo po, ayun na po ang balance ko. Ito naman po, para maka-receive po kayo ng 0.0003 USD, i-visit lamang din po natin ito for 10 seconds. Ganun lamang po. Ulitin lamang po natin, maghintay po tayo hanggang maubos po ang timer. Ayan po, sagutin lamang po natin ulit ang CAPTCHA. Click lamang po natin ang verify. I-back lamang po natin yan. Ayun po, nadagdag na po ito sa ating balance. Ganun lamang po siya kadali. Kung pupunta po tayo dito sa dashboard, ayun na po ang balance ko.
And ganito naman po dito para sa ibang pagkukuhanan po natin ng libreng bitcoins or litecoins or coins.ph or Gcash money. Ayan po. Pindutin lamang po natin iyon yung claim at makaka-receive na po tayo ng libreng 0.0015 USD ng libre. O ganun lamang po kadali. And ganito naman po para po makapag-withdraw dito. Ang gagawin nyo lamang po, punta po kayo dito sa dashboard. Ayan po. Ayan na po ang balance ko. Hindi naman po ako nag-deposit. Wala po ito. Free deposit po ito. Hindi nyo po kailangan mag-deposit. Kikita po kayo dito ng libre. Ayan po. Kung mag-withdraw po kayo gamit ang Bitcoin papunta sa faucet pay ninyo, click nyo lamang po iyon. At para po sa Bitcoin sa faucet pay, ang minimum withdrawal po ay 0.1 USD lamang. And para naman po dito sa Dogecoin, kung faucet pay din po ang gagamitin ninyo, ayun po ang minimum. Kung sa coins.ph naman po ang gagamitin ninyo, ayun po, ang minimum withdrawal ay 0.1 USD lamang. At ang kagandahan po nito, peso na po nating marireceive sa coins.ph natin. So, ang 0.1 USD po ay katumbas ng more or less 5 pesos sa pera natin. So, automatic po itong papasok sa coins.ph wallet natin ng 5 piso. Ilagay nyo lamang po dito ang phone number ng coins.ph ninyo. Ito naman po, Bitcoin po, any wallet, pwede din po dito ang coins.ph Bitcoin address ninyo. So, 5 USD po ang minimum dito. Katumbas po yan ng nasa 250 pesos more or less. At papasok naman po ito sa coins.ph natin sa Bitcoins. Ilagay lamang po natin dito ang Bitcoin wallet address natin. Kung sa Gcash naman po, ayun po, 0.1 USD lamang din ang minimum katumbas ng 5 piso. Ilagay lamang po natin dito ang Gcash number natin. Ganun lamang po. Kung sa payer naman po, ayun po ang minimum. Papasok naman po ito sa payer. Dito nyo rin po ilagay ang wallet address ninyo. Ganun lamang po siya kadali. And regarding naman po para makapag-register po dito, ilalagay ko na lang po ang link sa ibaba. Click nyo lamang po iyon para mag-register. Ito po ay ang una nating app. Ngayon po, punta na po tayo sa ating pangalawang app na kung saan ay kikita naman po tayo ng libreng Bitcoins, Litecoins, Dogecoins ng libre. Kahit hindi tayo nagdi-deposit. Ang tanging gagawin lamang po natin ay mag-register. Tapos, pwede na po natin itong iwan at balik-balikan upang tignan kung naaabot na ba natin ang minimum withdrawal nito. Dahil isa po itong cloud mining. At para naman po sa ating pangalawang app, ito po ay walang iba kundi si dogex.pro. Ilalagay ko rin po ang link sa ibaba. I-click nyo lamang po iyon at automatic na po kayong mapupunta sa site na ito. Dito po, ang gagamitin nyo lamang po para mag-register ay ang inyong Dogecoin address na kung saan ay makikita nyo po ito sa inyong faucet pay wallet address. So kung pupunta po tayo dito sa faucet pay wallet address ko, ayan po, kapag nasa faucet pay na po kayo, click nyo lamang po itong deposit. Hanapin nyo po ang Dogecoin. Ayun po siya. Click nyo lamang po iyon at ito po ang gagamitin nyo dito para mag-register. Ganyan lamang po, mag-register lamang po kayo. Hintayin nyo lamang po hanggang sa maabot nyo na ang minimum withdrawal dito. Just register, wait, and earn. And kung mag-withdraw naman po kayo dito, ayun po. Dito nyo po ilalagay yung Dogecoin address ninyo, automatic na po yan. Tapos po, kung i-click nyo po ito, ayun po, ang minimum withdrawal po ay 50 Dogecoin. Huwag po kayong mag-alala, since hindi po ako nag-deposit dito, kaya hindi po ako agad makakapag-withdraw. Magsasagawa na lamang po ako ng isang update kapag naabot ko na ang minimum withdrawal dito at magla-live withdrawal po tayo. Ayun po, pwede nyo rin po siyang i-reinvest. Ganito lamang po, kung ayaw nyo pong mag-deposit, i-reinvest nyo lamang po ang namamine na ninyo upang tumaas po ang mining power ninyo. Ayun po, kung mapapansin nyo, mayroon na po akong 140 gigahash power. Ganun lamang po. And kung magde-deposit naman po kayo dito, na which is hindi ko naman po siya nire-recommend, optional lamang po ito sa mga gustong mag-deposit. Pwede po kayong mag-deposit through Bitcoins,
Ayun po, Litecoins, Dogecoin, Ethereum, Bitcoin Cash, Dash, ayun po, XRP, Perfect Money. Kung sa Bitcoin Cash po, click nyo lamang po iyon, ganun lamang po. Ayun po, dito nyo po isi-send ang deposit ninyo. Pwede po ditong mag-deposit kahit 5 piso lamang po o 10 piso. Kung Litecoin naman po, ito po yung Litecoin wallet address nila. Dito nyo po isi-send ang dineposit ninyo. So, yun lamang po, intay na lamang po nating maabot ang minimum withdrawal amount dito para makapagsagawa po tayo ng update at live withdrawal. So, yun lamang po para sa ating dalawang app. Sana po may natutunan kayo sa video na ito. Pero bago po tayo tuluyang matapos, shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Marnely Kulangan, Leo Vlog, Shock TV, at kay I'm a solid subscriber. At para naman po sa gustong magpa-shoutout at magpa-promote ng kanilang mga channel, comment lang po kayo sa ibaba at isa-shoutout po natin yan sa susunod na video. At sana po may natutunan kayo sa mga video natin for today. Once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat. Bye for now.